Zile zile, zile zile yo alergyal mile mile, mile mile. Tapos, hello guys, sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng video sa Adobe Premiere Pro pang-upload sa YouTube Shorts. Pero bago ko simulan ng video na to, please subscribe to my channel and turn on the notification bell para updated ka sa mga future videos ko. Kung interesado ka, keep on watching. Okay guys. Una, yung video na gusto nyong gawin, ilagay nyo lang dito. Yan. Tapos, kailangan naka-highlight siya. Ganyan. Punta kayo ng sequence settings. Yung frame size, baguhin nyo. Gawin yung 1080. Okay. Tapos, gawin yung 1920. Yung horizontal. Yan guys. Tapos, okay. And then, okay. Magiging ganyan yung size ng video nyo. Pang cellphone na siya, guys. Tapos, para mag full screen yung pinaka-video niya, punta kayo ng effect controls. Ayan. Tapos, baguhin nyo yung scale. Gawin nyo siyang 178. Ayan. Diba, full screen na. Tapos, pag gusto nyo naman mag-add ng logo, kayo nang bahala. Ayan. Sa akin, lalagyan ko siya ng logo ko. Ayan. Tapos, ito lang din ako ng scale. Effect control. Sorry. Effect control. Tapos, babaguhin ko lang yung position niya. By the way guys, sinulat ko na yung position niya para hindi na masyadong humaba yung video. Ayan. Tapos, scale. Import. Tapos yung logo ng video, lalagay ko lang din siya dyan. Tapos, click ko lang din yung picture. Tapos, babaguhin ko yung blend mode niya ng screen para maging ganyan siya. Tapos, baguhin ko yung position. Sounds right. Okay na siya guys. Zile zile, zile zile yo alergyal mile mile, mile mile. Tapos, pwede nyo na siyang i-export. Mamimili lang kayo kung anong quality ng video. May 4K. Sobrang lino nyo lang yan. Tapos, itong 1080p, 720p. Tapos, pag nakapili na kayo, yun lang yan. Sa akin, 4K. Export lang. Antayin nyo lang matapos yung exporting niya guys. So, yun lang po. Maraming salamat. Don't forget to like and share and comment na rin down below kung nagustuhan nyo ang video na to.